Sa tuwing sumasapit ang mahal na araw, ay karaniwang dinaragsan ng mga deboto ang mga lugar na sagrado dahil sa pagkakaroon ng mga relihiyosong imahe ng ating Panginoong Yesus. Pinadadaan ngayon, no? One way na. Isa na rito ang banal na bundok na matatagpuan sa paanan mismo ng Mount Arayat. Naging popular tourist destination dito sa bayan ng Magalang sa lalawigan ng Pampanga. Naging tanyag ito dahil sa kanyang Station of the Cross na kung saan ay aakit ka mula sa unang bahagi ng DENR office hanggang marating mo ang pinakahuling stasyon na kung saan ay makikita mo ang napakagandang statue ng Risen Christ. Kaya ngayong Holy Thursday ay muli tayong maglalakad at bibisitahin muli ang itinuturing sagradong lugar dito sa paanan mismo ng Bundok Arayat. So, what are you waiting for? Let's get it on! Okay, so full tank na si Azul. Nagkarga tayo ng 320. Baalis na tayo. Yung pupuntahan pala natin na pupunta tayo ng Barangay Ayala. O pupunta tayo dun sa banal na bundok. Dahil ngayon, Holy Thursday. Yan. Or Monday Thursday. Silipin natin yung mga pangyayari doon dahil marami ngayong mga pilgrimage or devotees na bibisita sa banal na bundok dahil nga mahal na araw ngayon. Yun o, laki ng hospital dito. Pag natapos yan, maganda, iba yung design eh. Hindi naman siguro masyadong traffic ngayon dahil Monday Thursday, holiday na eh. Pwera na lang kung yung mga nagbabalak magbakasyon ay sabay-sabay. Pero I think kahapon pala yun kasi Thursday, Friday, nasa na yan eh, nasa mga bakasyonan eh. O, tingnan nyo, maaliwalas ngayon dito sa Rotonda. Christ the King Parish. Mabuhay Magalang, Malaos Kopu. Traffic dito. Maraming mga namamalengke ngayon. Dito yan sa Magalang Public Market. Okay, dito na tayo sa Magalang Municipal Hall. And then sa tapat niya nandito yung Magalang Town Plaza, yun no. So dito yung daan natin papunta sa Pisao or Pampanga State Agricultural College. Yun. Hindi masyadong visible yung bundok. Yan o, maulap siya. Doon tayo dumadaan dati o, doon sa ilalim. Ayan, tanaw na natin yung Pisao. Yung dati pangalan nito PAC, Pampanga Agricultural College. So ngayon ginawa na siyang Pampanga State Agricultural University. Yan no. Maganda mag-aral dito, especially kung gusto mo kumuha ng agriculture or veterinary. Yan. Dito tayo dadaan. Dito sa mga maraming coffee shop. Oop, dito. Dito pinadadaan ngayon, no? One way na. So, expect natin marami ng tao dun. Ginawa ng one way eh, dun pa lang. Lilim dito. Nakasabay natin yung mga SK. Yung isa chairman, yung isa kagawad. Yan o, dami nito traffic. Higit na yung ganyan yan, matarik yan. Ayun, nag-rescue na sila oh.
baka meron na heat stroke. Last year kasi meron din eh. Kaya talagang sobrang init ng panahon. Medyo mahaba-haba rin kasi yung lalakarin mo kung pupuntahan mo yung or kung tatapusin yung Station of the Cross. Doon sa pinakauli yung matawag doon, yung Resurrection. Yan. Dito parang hanggang dito na lang, hindi na yata pwede ron. Dun lang na malyari sa Paknawari diyang motor yan na. Okay, so nakapag-park na tayo doon sa medyo malilim. At ngayon ay magsisimula na yung paglalakad papunta doon sa may DENR office. And then magpaparegister doon at doon na magsisimula yung trekking. Kung mapapasin nyo, ang dami ng tao. Yung mga nasasalubong natin siguro maaga sila pumunta rito. Marami namang nagtitinda rito, pero yung iba may dala silang sariling baon. Okay, malapit na tayo dito sa pinaka-entrance. Magkano yung bayad? Dalawa lang po. Okay, start na tayo. So walang bayad ngayon. Walang bayad yung registration. Ito nga pala yung DENR. Ito yung pinaka-office nila dito sa Mount Arayat National Park. So orasan natin 8:56. So naglakad na tayo ng siguro mga 3 minutes mula doon. Hello.
Ten years later. Ng recent Christ. Nagbaya tayong boses ko. Pero in fairness, hindi ako nag-stop over ngayon. Yun. Dami tao. Ay, sa wakas. For the third time. Nakarating tayo dito. Dalawa muna. Wala kayo mga... Pahinga muna tayong konti. Banda doon, no? Taga-Angeles ako. Taga-Angeles. Oh, ikaw, taga saan ka ba? Taga San Isidro po. San Isidro? Ano San Isidro? Ah, Magalang. Ah, oh, dito, taga San Isidro. Taga Oh, taga San Isidro daw siya. Ayan, oh. Thank you po. Bigyan natin sila ng sticker. Ayan. Ba't pangakit making YouTube? Oh, Marinelo pa mo eh. Ikit na ako kitang drone eh. Ah, Thank you po. Okay, thank you. Oh, hi kayo. Hi kayo, hi. Ayan. Ah, sige. Sige, kapatang pero pag tinayong tayo. Oh, dito sa mga. So, dito ko natatapusin ang ating video tungkol sa pagpasyal natin ngayong Holy Thursday dito pa rin sa Banal na Bundok sa Barangay Ayala, Magalang, Pampanga. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Roylandas is signing out.